sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo da sayan kabuwasan Makterion Lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mujares. Kaibamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Richard Ulanday. Agunatan na Martes sa Pizza 20 at bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Driver na tricycle nan sarili inatay. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Bin manlet-letaw o da kaya nga sampabyan binerber na amato niya. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 28 anyos sabi inaresto da kason unjust vexation. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan.
Manag-welding sinagsag inatoy. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad Balitad Nasyonal, Presidente Marcos gabayton mi ayusan eda Saray Duterte. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Intagay na kason COVID-19 jad pigaran bansa aga na pagyapan pagaan unong Department of Health. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 1,000 piso ya karuman na honoraria na saray buhabangat ya imaktod eleksyon eterno gobyerno. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Nartates bimawag ya si Katoy unsublay ya PMP chief. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras tila alas 6:08 na Kabuasan tanatan wadyari detalye at balitad lokal. Treinta-tres anyos siya laki inatoy at aksidente. Agawad oras na alas 2:20 na palbangon. Jada Barangay San Manuel San Nicolas Road, Zone 5 Barangay San Bonifacio Valley na San Manuel Pangasinan. Sa may black yellow Yamaha Sniper ya walay plaka ton 716 ANG mamanihoan na Louis Bruno Gapos awala na live-in partner akasulong na helmet residente na sitio Bombuaya Barangay San Bonifacio Valley na San Manuel Pangasinan sunan tumbling jad ginawa ng investigasyon na pulis akabata niya mamarap jad south direction sa biktima na nakasabila dabit lang lugar naikbanan to niya sumunod bila na motorsiklo singigan na sa may impact katubak kaya ang biktima sa may biktima so akagamor na sugat jad nanduran parte na laman tan sikato yung batik jad rural health unit bangbalit sikato so indiklaran dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Inaresto na sa otoridad sa 28 anyos sa BA at oras na alas 3:30 ng araw jad Barangay Poblasyon Bali na Binmali Pangasinan. Kinapat sa nareston suspect ay ngaranton na Maribel Bulan Rejuso awala na live-in partner residente na Barangay Nagilayan at Abilang Baloy. Si katoy naresto lapod agtoy matindi at korte makalanor da kaso ton anja sa vexation tan si katoy inggan na korte mampiyansa at kantidad na 3,000 piso. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Bangkay na biin manletletaw jad Bod River na Barangay Kaya nga Sampabian Binerber na amato niya. Yasikato sa manangaran na Jennifer Biagta na tandingan 40 anyos sa Marikit person with disability residente na bitlan na lugar. Jad ginawa ng investigasyon ng pulis sa Sampabian na aning nang subbiktima yaman letletaw at ilog at oras na alas 10:55 na Kabuasan. Ya kasulong na blue t-shirt ya walay markaton na Adidas blue pants walay gold iya singsing jada ni kawanan ya limaton niya akasulong na blue iya sapatos tan walay katagayton 5'2 banda Dala City 30 na labi personal ya dimuplog ya police station na Sampabian si Rolando Beliosilio tandingan sa 69 anyos biodo residente na Barangay Malabago Mangaldan Pangasinan ya sikato so ang ipalapag ya si Jennifer Biagtan tandingan so anak to niya sa may biktima so awalaan na mental health condition. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Hinatoy sa 52 anyos sa laki kaya rin si katoy sinagsak. Agawa so incidente oras na alas 6:20 ng araw diyan Barangay Bulawan Bali na Bugalyon Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Noel Iapi Udang balolaki welder residente na Antipolo Rizal. Si katoy sinagsag na suspect ya kinabat ng ngaranton Vera Lakaya Viernes
41 anyos, lalaki, construction worker, residente na barangay Pakalat, bali na mga Tarimpang, Pangasinan. Diyan ginawa ni investigasyon tan basid palapag na akay maton na yakinabat ignaranton si Aileen Albalati Urbana, 35 anyos, awalaan na live-in partner, private employer, residente ng Antipolo, Rizal. In kwanto na sa may biktima, kaiba iray kaaroto niya, so maniinuman na alak ng 5 da barracks na suspect sa biktima na biktima si karay akapan alaan na salita. Bigla na pimaway so suspect da barracks to niya awit so kutsilyo. Yain saksakto da biktima singaga na empakagamora to niya na sugat. Jada parte na gastan si katoy batik jad Lingayen District Hospital. Jada bali na Lingayen bang balat si katoy indeklaran dead on arrival. Lega niya sa may suspect so tampul mat yan aresto na sare taklay na uloy tan si katunatan sa ulad kustodiya na Bugalyon Police Station. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringalan ray katubukolan niya balitad lokal antis tayo nung dapag adasare balitad nasyonal. Wadya ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin, alas 6:15 na po ng umaga. 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal, balitang nasyonal. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makipagsundo sa mga Duterte. Sinabi dito na ayaw na niya ng gulo. Gusto na lamang niyang magkasundo ang lahat ng tao at hindi niya na kailangan ng kaaway. Hanggang maaari niya ang habol niya ay stability at peaceful para magawa ang kanilang trabaho at lagi naman siyang bukas sa iba pang pamamaraan para makipagtulungan. Kahit hindi anya sila magkasundo sa polisiya ay basta magkatulungan sa programang pakikinabangan ng mga Pilipino. Aminado ang Pangulo na nagsagawa na ang publiko sa ingay sa politika kaya't kahit ginawa na ang lahat para sa eleksyon ay mayroon pa ring mga natalo sa halalan. Dismayado rin umano ang mga tao sa serbisyo ng gobyerno dahil hindi nila ito maramdaman dulot ng masyadong mabagal na galaw ng mga proyekto. Ayon sa Presidente, hindi nabigyan ng sapat na atensyon ang mga mas maliit na bagay upang maging gumaginhawa ang pang-araw-araw na buhay na tulad ng mga pila sa tren, traffic at iba pa, kaya't ito ang tututukan ngayon ng gobyerno pagkatapos ng eleksyon. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Ipinagutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Budget and Management o DBM ang pagbibigay ng karagdagang 1,000 pisong bilang honoraria sa mga teachers
at iba pang poll workers na nagserbisyo sa 2025 midterm elections. Ang 1,000 piso ay karagdagan sa naunang 2,000 pesos across the board increase allowance na una na ring ipinag-utos ng Pangulo. Dahil dito ang bagong honoraria rates para sa mga miyembro ng Electoral Board ay 13,000 pesos sa chairperson, 12,000 pesos sa poll clerk, 12,000 pesos sa third member at 9,000 pesos sa support staff. Habang ang bagong rates para sa volunteer staff members mula sa DepEd, ang supervisors 12,000 pesos, supervisors admin support staff 9,000 pesos, supervisors tech support staff 10,000 pesos. Aabot sa 760,000 poll workers nationwide ang nagbigay ng kanilang serbisyo noong May 12 elections. Pinuri naman ng Malacanang ang poll workers na nagtrabaho hanggang madaling araw matapos ang eleksyon para masigurong maayos ang proseso ng halalan at masiguro na mabibilang ang mga boto ng tama. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, pinawi ng Department of Health ang pangamba ng publiko kasunod ng naitalang panibagong pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa ibang bansa. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, na walang dahilan upang maalarma ang publiko kahit pa nakakapagtala ng pagtaas ng COVID-19 sa ilang Asian countries, kabilang na rin ang Hong Kong, Singapore at Thailand. Pagtiyak niya, nababantayan nila ang pagtaas ng kaso sa ibang bansa sa pamamagitan ng mga mekanismong itinatag sa ASEAN. Sa ganitong paraan, aniya mas napaghahandaan nila ang naturang bantang pangkalusugan. Siniguro rin ng health chief na ang mga kaso ng sakit sa Pilipinas ay nananatiling na mas mababa. Base sa datos mula Enero hanggang Mayo 3 ay nakapagtala sila ng 1,774 na kaso ng sakit. Ito ay 87% umanong mas mababa kumpara sa 14,074 na naitala sa kahintulad na petsa ng nakaraang taon. Muli rin naman aniyang pinaalalahanan ang publiko na maging maingat upang makaiwas na dapuan ng karamdaman. Bagamat hindi mandatory, mas makabubuti rin kung gagamit ng face mask kapag nasa pampublikong lugar at maraming tao. Ugaliing maghugas ng kamay at makipagkonsulta sa doktor kung may nararamdamang kakaiba sa katawan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inakusahan ng Malacanang si Vice President Sara Duterte na may pagka-violente. Ito ang tugon ni Undersecretary Attorney Claire Castro nang tanungin sa kanilang reaksyon tungkol sa pahayag ni VP Sara na gusto niya ng bloodbath o pagdanak ng dugo sa kanyang impeachment trial. Umaasa naman si Castro na figure of speech lang ang pahayag ng Vice Presidente. Kung iyan naman ay anya ang nais ng Vice Presidente, ay hayaan na lamang itong gumulong dahil magkakaroon naman talaga ng balitaktakan sa impeachment trial. Iginit pa ni Castro na hindi makikialam ang Pangulo tungkol sa naturang issue. Inaasahan naman na magsisimula na sa July 30 ang impeachment trial ni Duterte. Nagugat ang reklamo sa Vice Presidente ng Kamara dahil sa hindi maipaliwanag na paggamit ng confidential funds at iba pang mga issue. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, iaanunsyo ng Malacanang mula ngayon ang susunod na hepe ng Philippine National Police. Ito ay sa gitna ng nalalapit na pagtatapos ng termino at pagre-retiro ni PNP Chief General Romel Marbil sa Hunyo ngayong taon. Subalit sa ngayon, ayon kay Undersecretary Attorney Claire Castro, ay wala pa siyang natatanggap na impormasyon mula sa kung sino ang posibleng pumalit sa pwesto kay Marbil. Bagamat mayroong mga pangalang lumulutang,
Ayon kay Castro, mas mabuting hintayin na lamang ang anunsyo mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa sandali naman anyang ibahagi ito ng palasyo ay ikagad itong isa sa publiko. Kabilang naman sa mga pangalang umuugong na maaaring pumalit sa pwesto kay Marbil ay sina PNP CIDG Chief Major General Nicolas Torre III at dating NCRPO Chief Lieutenant General Narciso Nartates Jr. Nagtapos ng termino ni Marbil nitong Pebrero. Subalit dahil panahon ng eleksyon ay pinalawig ng Pangulong Marcos ang kanyang panililbihan hanggang buwan ng Hunyo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumain niyo po ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin alas 6:23 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:26 na kabuasan. May patuloy na programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Saraya nakalupyo da sayang programa. Good morning, Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor ati magtipangasinan Dennis Mohares. Kay bamot dita na technical control si Engineer Richard Ulanday. Condolence manaya da ken pamilya Reyes.
at satay ingkande nen Madam Judith Reyes, asawa ng dating board member Nestor Nikiboy Reyes. Sikato so kinla nampatanel karuman yakabwasan anyan ken say bangkay to at wadtan at Catholic Church at Lingayen ditan akaburol. Kanyan medyo kinmat makapaarman at siyempre si Ken Nestor Nikiboy Reyes at kay Batimot at professional sa man itanawa antes yan ng politikatan. Kanyan Ken may ambagya kami at sa tay impatoy nan Madam Judith Reyes dita na bali na Lingayen Pangasinan. Ngaran naman real name naman na Gertrudis. Gertrudis. Maskabat Cerezo Reyes. Maskabat at sa may ngaran ton Judith Kwanda. Ganyan Watan at Epiphany of Our Lord Parish Chapel. Parish Chapel on. Dito na bali na Lingayen. Okay. Si Kuanan Mr. Ramos Majayat ni. Good morning po. Condolence po, Sir Nestor Nikiboy Reyes. Okay. Say interment at nagawa no May 24. May 24. Agaw na Sabado jad Binmale Memorial Cemetery. Okay. Ganyan kimat abiglamat abiglatim at satan niya ingkandi ng Madam Judith Reyes. Gertrudis so turay ton ngaran Gertrudis tali kaaro tamo iya sakay accountancy tamat si Madam Judith. Alas 6:29 na kabuasan. Good morning adakinan kian Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta na Binmalay. Tuloy-tuloy. Good morning and congratulations na rin. Congratulations. Tuloy-tuloy ang kanyang serbisyo na ihahatid sa mga taga Binmaloy. Lalong-lalo na yung pagtulong niya sa mga nangangailangan ng tulong sa hospital kung ilalabas yung mga pasyente. Nandiyan po si Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Na siya po kung ano man po ang kanyang ipinangako na mga programa, mga plataforma, ay asahan nyo po gawan to tatan may tuon walay sakisalita tumut. Lanti awa. At siyempre ang tamalay Vice Mayor nalapan tumat kasi tay kiyon may hirap na panagbilay na galing po siya sa hirap ng buhay kaya alam niya yung yung kalagayan ng kanyang mga kababayan pagdating po sa pagtulong sa hospital. Nandiyan po agad yan na tumutulong si Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta dyan sa bayan ng Binmali, Pangasinan. Kanya't kung ano man yung tingin nyo sa kanya noon noon to may kapapasan to ng samanta kimatlante agad natan si katuni low profile si Vice Mayor Edgar maminta. Atan may kin may maluray may katuto tanto labatan pero jud trabaho seryoso talagang mani si Akmet at serbisyo diba no maluray talagang maluray tan on si katong alanti so kinto may ugali to mat pero kintan seryoso tan trabaho kanyan kian siyempre sa iyurong nasaratay balura elected officials at sa may kian kaagawan na June 30 kaagawan na June 30 at kinla may unyurong lara aratay balura elected officials ira pero araman so kinla dati la kapawil ira siyempre man siyara tansikara at ken tuloy-tuloy diretso labat trabaho da singa dita bali na mapandan gaya dyan sa bayan ng
Mapandan, Pangasinan, itong si Mayor Carl Christian Biga, tuloy-tuloy po yung kanyang serbisyo pagkatapos ng eleksyon. Trabaho agad. Nung kahapon po ay umattend po sila ng flag ceremony. Yung usual po na ginagawa po ni Mayor Carl ay ganun pa rin. Kaya nga nagkaroon tayo ng pagkakataon upang makapanayam si Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Meron po tayo short interview sa nakalipas na midterm election, kung saan nagwagi si Mayor Viga ng landslide. May 3 bagong konsihal at bagong vice mayor. Pero nung natanong natin ito kay Mayor Viga, nakipagpulong na rin sila kay mayor at handa sila na makipagtulungan sa kanyang administrasyon upang maisulong ang mga programa at proyekto para sa kapakanan ng mga mamamayan. Okay, patungay nga natin ang panayam kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga po, Kuya Errol and Kuya Dennis, at sa lahat ng mga tagapakinig, followers ng ating programa. Ayan, sir. Unang-una po, tayo po'y nagpapasalamat sa ating mga kababayan na nagbigay po ulit ng suporta at pagmamahal sa atin po. At ito po ay isang saksi na ito ay ipagpapatuloy pa natin ang ating nasimulang kaunlaran at mga tinatrabahong mga programa dito sa ating bayan. At asahan po nila sa ating pangalawang termino ay mas lalo pa tayong magtatrabaho, doble kayod po tayo, at iimbitahan ko rin po yung mga bagong miyembro ng ating sanggunian. At the same time, even yung mga dati pong nakaupo ay nag-usap-usap po kami para kung ano pa ang mas maipapabuting mai-extend pa namin na tulong dito sa ating bayan. And we are more focused sa paghingi ng tulong sa national para po makakatulong po ito sa development ng ating bayan. And isang na-discuss din po namin yung pag-focus po sa ating mga pagbibigay about livelihood programs para po sa mga kababayan po natin. And through this, also yung mga invitations natin sa mga different investors na kapag sila ay nagpunta rito sa bayan ng Mapandan, sila po ay magkakaroon po ng sabi na natin, ease of doing business, sabi nga po nila. So, yan po, focus po tayo dyan. At the same time, yung mga magsasaka po nating mga kaibigan ay magpapaabot din po tayo ng tulong. Hingi po tayo ng mga kaukulang tulong sa national agencies para po maibaba po nila yung mga programa po dito sa ating bayan. Actually po, nung nag-ikot po tayo during our house-to-house campaign, ay nakalikom po tayo ng marami na rin po palang nangangailangan ng mga wheelchairs, and hindi lang po umabot yung request po natin sa PCSO. May kaibigan po tayo doon na okay na, approve na, yun nga lang inaayos na lang yung papeles. So asahan po nila na makakarating na po yung request po natin. They called me and mayroon po tayong approved na 30 na wheelchairs. So ibig sabihin, yun po inaayos lang papeles para po maiuwi na po dito sa bayan ng Mapandan. May mga kasama po yun. May walker, may mga iba't ibang aparato pa na pwede po nilang ipamahagi. At yun po ay ibibigay po natin yan sa ating mga kababayan. Sir, saludo po ako sa ating mga kasamang bago. Bago po ang ating counselor na counselors po na 3, at nagbigay kortesiya na rin po sila sa atin. At ganun din si Vice Mayor-elect Anthony Pinolyar. Sila po'y tumawag personally sa akin na humingi ng oras ko po after 2 days after the election. So sila po'y ako'y nagagalak dahil sila po mismo ang nagbigay initiative para po makipag-meeting and i-commit po nila yung kanilang pakikisa sa ating advokasya dito sa ating bayan. Nag-call din po kami, minute ko na rin yung mga hindi po pinalad na ating mga kasamang councilors
At syempre, gaya po ng kwan nila is sila po ay matatagal na rin na nagbibigay ng serbisyo. Talagang ganyan, ang buhay politiko ay dumadaan nga po tayo sa eleksyon at hindi rin humihinto ang kanilang pagbibigay tulong. Kahit wala na po sila sa pwesto ay magpapaabot pa rin po sila ng tulong sa ating bayan. Sir, aabot po ba yung bagong Sangguniang Bayan sa susunod na set ng SB members, Mayor? Actually, nung May first Monday ng Mayo po ay nagbigay na po tayo ng blessing, binless na po ni Father Vic Imbrido yung ating bagong Sangguniang Bayan Hall. At nagkaroon na rin po din sila ng initial na session during that time. So officially, magkakaroon po na tayo, prepare na po namin yung pag-transfer ng lahat ng mga kailangan doon sa bagong Sangguniang Bayan Hall para po sa ating inaugural session sa araw ng June 30 ay doon na po sila mag-officially first regular session po nila yun, inaugural session po. Doon na po magaganap sa bagong building ng Sangguniang Bayan. Sir, sunod-sunod po yung pagkatanggap ng mga awards na bayan ng Pantan. Nagkaroon po sa iba't ibang mga national agencies. Ano po ang sikreto ni Mayor Carbiga? Bakit po nakaka-receive ng mga itong award? Maganda po at na-discuss niyo po yan, Kuya Dennis. At ang tanging sikreto po sa isang bayan, I guess, is yung pagkakaisa. Dahil nung ako po'y nabigyan ng pagkakataon i-lead ang bayan po natin, ang hiningi ko rin po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ang mga opisyalis na nakaupo kasama po natin dyan sa Sangguniang Bayan, and as well as the department heads, ay iisa po na pagkabuklod po natin sila, and naibigay ko po yung daan na i-share ko sa kanila kung paano yung goal natin. So nakiisa po sila sa gusto nating mangyari dito sa bayan ng Mapandan. And same thing, sa darating na off-taking, yun po siguro po ang aking ipaparating sa ating mga bagong upong mga kasama na opisyalis. At the same time, yung mga department heads na iwasan na lang yung ating hindi pagkakaunawaan, different parties, different ideas, pero ang tanging solusyon po dito is mag-focus, magtrabaho muna tayo at magkaisa. Kung ano man ang makakabuti, ikakabuti sa ating bayan, ay yan ang tanging solusyon, yan ang sekreto kung bakit po naging successful ang bayan ng Mapandan. Dahil iisa po kami nung last administration. So we're hoping and praying na sa darating na second term ay ganun po ulit na magkaisa po kami. At I'm really sure and I'm positive about the developments ng at may malaking potential po ang bayan ng Mapandan. Do you have any plans, sir, kung kailan po ang inyong off-taking inauguration, sir? Sa ngayon po ay nagkakaroon pa lang ng meetings, hindi pa po napafinalize, pero ipapaalam po namin sa inyo kaagad, but most likely June 30 will happen. Yun na po yung araw ng and I believe sa lahat ng mga munisipyo din, I think yan din po yung inauguration date nila. Sir, may mga ongoing at mga projects pa rin na nakaplano this new administration na inyong second term, I mean. Tama po, at ongoing na po actually during before ng election, before ng campaign, ay ongoing na po yung extension, yung dinediretso na po nila yung Angalacan River Park natin. So nandun na po sila sa part ng poblasyon. Kaya natapos na rin po nila yung Barangay Pias, Barangay Coral. So ngayon itinutuloy na po sa Barangay Poblasyon. And we're hoping this term ay matatapos na po natin yung pag-connect po doon sa Baloling Bridge. At the same time, kumpleto na dapat po yan na mayroon na rin solar lights. Kaya yan po ang ipinangako ng ating DPWH regional na si Director Tan na pati solar lights po ay lalagyan na rin po niya. Kaya tayo'y excited na sana tuloy-tuloy yung ating construction po doon. At syempre may mga iba pang mga programa, mga proyekto po tayo na itutuloy na rin po yung pag-finish ng ating evacuation center, which is located po doon sa Barangay Primicias. And ang ating RHU na plano po na sana matuloy na rin po yung ongoing na po yung ating nasa legal
pagre-review ng ating mga abogado na in partnership with the Region 1 Medical Center. Bukod po dun sa may Bukas Center na open na po, may RHO na naman pong paparating, sir? Yun po yung yung Super RHO is magiging Bukas Center or / kung ano yung mapagkasunduan, baka satellite office ng Region 1 Medical Center. May partnership pa rin, and we are committed. Ang director po ng Region 1 Medical Center ay handang tutulong po dito sa ating bayan ng Mapandan. Kaya po, mangyayari po yan. Ready na po ang ating RHU na bago. Meron ng kuryente connection, natapos na po ang painting, yung tiles. Kaya ready na po tayo. Yan po si Mapandan Mayor Carl Christian Biga sa panayam po ng Radyo Pangasinan kahapon. So sabi niya, dire-diretso lang, tuloy-tuloy pa rin yung mga naumpisahan at marami pang nakaplano. At saka tapos na yung eleksyon, trabaho na. Yung hidwaan noon, dahil magkaibang parte, kalimutan na. Pero saludo pa rin ako dyan dahil walang masyadong nai-report. Kung ano mga actually kahit yung mga siraan minimal lang din dyan, di ba? Kaya't isang tabi na yung politika at harapin na yung serbisyo para sa bayan, kaya si Mayor Carl Christian Biga ay tuloy-tuloy yung kanyang pag-oopisina. Pagkatapos ng eleksyon nandiyan na siya sa kanyang opisina para sa ganun ay maresolba yung mga iba pang mga dapat na resolbahin dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Natural lang na after election ay i-meet niya yung kanyang partido. Oo, yung mga kasama niya noon. Meron na siyang 8 konsihal. Actually, May 12 Monday, May 13 meron ng result ng gabi. Kinumagahan ay nag-usap-usap na sila, nag-meeting na sila dahil siyempre para i-cheer up din yung tatlong hindi pinalad. At kinongratulate na rin yung 5 nanalo na re-electionist. Yung kasama niya sa partido. And then after that, May 14 ay na-meet niya naman itong si Councilor-elect Michael Kalimlim. At saka si Vice Mayor. Vice Mayor Anthony Pinulya. Tapos tumawag daw si Vice Mayor At saka yung dalawang konsyal pa, yung bagong konsyal. Yun, si Michael Kalimlim. Saka tatlo yan, si Dr. Lalas. Si Dr. Lalas. So ano yan? Frederick Lalas May yata. 14 yan. At saka yung ngayong kahapon, nakipagpulong din yung isa. Yung isa si Bang Mamaril. Kahapon naman. So ang naging usapan ay magpagtulungan sila para sa bayan. Kaya magpagtulungan sila sa administrasyon ni Mayor Carl Christian Biga. Maganda po 'yan dahil po yun po yung yung po yung hangarin ninyo Yun po yung layunin kung bakit kayo tumakbo sa iba't ibang mga posisyon para sa ganoon ay paglingkuran ang taong bayan, paglingkuran ang mamamayan. Kaya dapat na isang tabi na yung politika, tapos na yan, at harapin natin yung pangangailangan ng taong bayan. So yun po yung dapat nating gawin. Hindi po araw-araw politika. Isang tabi natin yung politika, tapos na yan yan. Masanto siya kabuasan, boss, paborito Idol Dennis at Idol Errol. Mabuhay po kayo. God bless, more power from former board member, former Vice Mayor Ramon Bautista at Councilor Ramon Bautista Jr. Good morning po, Sir Ramon. Nanalo ba yung anak niya? Si Councilor Ramon Bautista Jr. Good morning po dyan sa may bayan ng Manawag. Ganon din sa dyan sa pamunuan ng Region 1 Medical Center. Si Director Dr. Roland
Mejia. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Mhm. Lahat ng mga nakikinig dyan sa may Region 1 Medical Center. Doon sa may dietary section. Good morning sa inyo. Malakas po ang radyo nila habang nagpre-prepara po ng food, pagkain ng mga pasyente. Dietary section. Si Kuanin Kimadya, Jerome Antinorio, Portik Bugalyon, Pangasinan. Lugay ko para Jad restauran ng Ante Dunya Sali Balistiros Pedroso naras na naklalingan sa Imbagam, located at Romulo Highway. Mambayar ka dyan. Poblasyon Bugalyon, Pangasinan. Say sangka nanaman ko no, lalo na rasan sugis ko sika Jerome Antinorio. Agmuasima, agmuasim may ken impatinan na Madam Judith Reyes. Si Councilor Junjun Bautista, hindi siya kumandidato ngayong 2025. Oo. Hindi siya kumandidato. Oo, ayan. Alas 6:48 nakabuwasan. Good morning dita na bali na Sual, Pangasinan. Si Mayor Liseldo Dongkalugay analunggaring met sa kasumpal na midterm election tan balo so Vice Mayor. Actually dati la politician niya, pero limaban niya Vice Mayor analunggaring si Vice Mayor elect Maximo Maximilian. Ang kapoy kwarta tuta na si Maximilian pero jad pito tuma lante at talagan wadtan si paparaan niya ang tulong kanyan si Kato at may sinuportaan na saray butante di tanabali na Sual, Pangasinan. Kanyan analunggarin. So panangarot ang suporta at Kalugay Million Team. Ayan. Uy, ngayon pala ipinagdiriwang po ang 228th founding anniversary dyan po sa bayan ng Sual. Uy, Mamayang gabi po o mamayang hapon ay kita-kits. Dyan po alas 5 ng hapon sa may Sual, Wharf and Causeway. Ayan. Magkakaroon po ng mga magagaling na banda para mag-perform at magbigay ng ligaya dyan sa 228th founding anniversary ng bayan ng Sual. Congratulations po sa bayan po ng Sual. Ayan, okay. Maki Mapalakapak Suriano. Good morning ka Kuya Dennis at Kuya Errol, sabi niya. Good morning din sa iyo dyan sa mga bayan ng Mapandan, Pangasinan. Dyan sa may barangay RJ. Good morning. Hindi Lingayen dyan sa Mapandan. Barangay Jimenez. Ayan. Magandang umaga po sa inyo. Okay, mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing bakit dalawa yung kumakanta na? Ayan. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Ang First Councilor Kyle Arthur Art Valdisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo, good morning. Councilor Ardayson Soriano. Ardison. Ardison. Hindi, tani, may king kasi ngaran to, DIA. RDIA. Si Councilor Manny the Twin. Ayan. 3 points mo. 3 points. Kumalo. Kumapat. Kumapat natin. Si Councilor Elias Villanueva. Panglima. Councilor Jope Lorisco. Councilor
Mike Cecil at Councilor Rabardani Messina. Good morning. Yung dalawang outgoing. Councilor Gerald Apician. At si Councilor PJ Debera. Uy, sama na natin si incoming Liga President. Kapitan Paris. Si Paris. At si SK Federation President Narayana Das Messina. Magandang umaga. O si Kuan nga pala, Jenison Debera. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Ano ngayon? Martes? Bukas pa. Bukas pa yung bukas pa yung ayan, Tutan, antan lalanti. Sintonado tan eh. Sintonado tan eh. Labas nyo, misis nyo. Si Mi ay babala, basura. Kalo ko eh. Hindi tulad ng isang kapitan dyan. Siya'y pinapalabas ng kanyang misis. Good morning daming daray ken dumaringal dita na dabali na Kalasyaw, Pangasinan. Aray barangay family. Good morning Mat at kinan Kapitana Marit Velasco na barangay Banawang at Kalasyaw. Kabuasan at malilinis na. Dala mo yung mampapalinis ita na karsada. Lantimat awa. Kanyan ken si Kapitana Marit at ken ang kapinibaga mit satan. Talapod mapalinis itan. Tan kasi no asanay ka la may setaw practice. Nasanay mo latan at kin. Hanap-hanapan mo no natan at nagkagimalaw aga makareun singa umman. No asanay mo la. Kato na everyday. At walatan niya gagawin da. Siyempre, pampalingatan mo alaw. On. Pampalingatan. Siyempre, nakaukulan may cleanliness at barangay ng kalawlad saya panahon natan. Siyempre, kila may mamauran la. Nakaukulan niya linisan niya ratay sular-sular. Tapi nung tagat agapan ubungan nasaray agayet walay sakit tundinggi si katungatan lang ti so sakay alwaran atay man sakit na dulot po ng mga lamok. Hindi lang lamok, watan laman so may leptospirosis, may sirit na sara may utot-utot, yung mga daga. Utot kanyo pianani katot kanyo. Daga. Daga hindi lupay na. Kanya lantewa. Kanya na ken napagyaman palinis tayo. Ta si Kapitan Marit may di man ta minsan di tanat may kanal lang tila papalinisan to ni may may dutak tapi nag-stagnant. Piano na prevent mo la kahit paano may ibaray danom. On. Diba? Kasi no basura pantutungtungan at bimaratan problemam tan. Kanyan na aratay kenditan, aratay medyo laram ditan, yagdanay ng so marakop gagawa ng kapitana, ang agkila lalabir, tagunay ng matlante. Laram kayo matlante, awa. Nagpagya wata niya malilinis mat so barangay family gabayo may tulong kimo alayo tay panisyo alayo tay palayo ta kinmo malinis kayo ta may camaraderie mo tan kapanistoryaan kayo makapangkukumustaan pero manlilinis kayo diba?
Agibabagan sarate basura abumbunton ditan. Taatan at abuntun lang tita aman may agaw ya panaghakot da. Hagikimat la. Si kayon talaga, naram kayo. No hakoton da, siyempre itambak dad sa kay lugar. Dalanan lay managbasura. Agyo may babaga to may laram di tanay. Sa gawayo niya wala may tambak ya basura. Picturean nyo. No, nahakot dala, picturean nyo mo at yung malinis la. May before and after si katuman si Pawayo aliwan sa may saksakilang bangat, di ba? Tanin saman agyo balot picturean itay bunton-bunton niya basura nin saman. Di ba? Pero natan Sari sa manuuloy tan maragap sugagawon to. Lante. Sa inyo, ibaga bunton sa basura. Ang taman may agaw ya ken ipaway re basura. Panaghakot naman iya kardaman at MRF. Partida nita nata kintan. Manggagasusan dani personal money ng kapitan. Lante ulag ken balot. Sige. Si Kuhanan Jerome Antinorio ay congratulations ko no ad kinan Vice Mayor Rogelio Madriguera nabugal yun analunggaring tansaman so saksakimat iya wala kuno ad kian Tim Espino si Engineer Christian De Vera anak nen former Vice Mayor former Councilor Bernardo De Vera Sr. Mong sika Jerome mo at malikat ka ditan. Sige. Angga pulay okay, good morning at kian Nerio Bonilla nadasul. Angga pulay manadlaw may oras tayo da programan maabig ya kabos ang Pangasinan kanyan si kamit pansamantalan na mapataner tanong Paul na boss. Sara akan tabayo da sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito Kuya Errol Jurado. Makteriol lingkor ati magtipangasinan Dennis Muhares ang tabayanan so untumok ya programa anen Kaamor Ligas Pidigat ang si Kading Aquino jalabat sa DWGE. Dito technical control si Engineer Richard Olanday. Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway